Natimbog sa search warrant operation ang isang 61 anyos na lolo matapos na makuhanan ng mga iligal na droga sa kanyang bahay sa Barangay Espinosa, Masbate City, alas 8 ng umaga kahapon. Nakuha sa posisyon ng sospek ang 11 heat-sealed sachets ng pinatuyong dahon ng marijuana na may timbang na 134.4 grams at tinatayang nagkakahalaga ng aabot sa 60,000 pesos at 4 na heat-sealed sachets naman ng shabu na may timbang na 1 gramo at may estimated street value na 6,800 pesos. Well, of course, ma'am, kung maaalala po natin, marami pong mga previous accomplishment po mula Masbate CPS na mga drug, nadakip po ng mga drug personality. And yun, pag meron pong mga info na galing po sa mga dati nilang nakasama na nasa kasuliyan na ngayon ng city, may nakapagsabi po na itong taong to ay involved at binalidate, yun po, isasagawa na po ng monitoring and surveillance ng Masbate City Police Station. Nabatid na kabilang ang sospek sa listahan ng mga bagong minomonitor na street-level individuals sa lungsod na umano'y nagpapalaganap ng iligal na droga sa lugar. Hindi po titigil ang kapulisan hanggang hindi natin nalilinis ang ating komunidad po mula sa salot ng droga. Kaya hinihikayat po namin ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa ating mga otoridad sa pamamagitan po ng pagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa ating mga operasyon. Sama-sama po nating panatilihin ang kapayapaan at kaayusan po dito sa probinsya ng Masbate. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Masbate CPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.